Hey mates, welcome aboard. And I am your Dex Destination. Ngayong araw, para sa ating Dex Destination, tara na't samahan niyo akong mamasyal sa isa sa pinakamalaking mall dito sa Bacolod, ang SM City Bacolod. Here at SM, we got it all for you. Sa sobrang excited kong ipasyal kayo dito sa SM, napakanta tuloy ako ng jingle ng SM. So ano guys, pwede na ba? At pagpasensyahan nyo na guys kung medyo magalaw yung camera ko kasi kinabit ko lang yung camera ko sa backpack ko kasi may nakikita akong nagbablog sa loob ng SM and sinasaway sila ng guard and ayoko mangyari yon. So patagulan yung pagkuha ng video guys just to update you and for entertainment only kasi I think yung iba is kumukuha ng mga video para spy yung SM pero yung sa atin naman guys is for entertainment and para makita nyo naman kung ano yung laman ng SM Bacolod. Yun lang naman yung pinaka purpose ng vlog na to. So just sit back, relax and enjoy and samahan nyo na lang akong mag-ikot and mamasyal dito sa SM City Bacolod. Ang word na yan ay isa sa weakness ng mga shopaholic. Sale! And Terra Nova will be opening soon dito sa SM Bacolod and I think yung spot na yan is guest before and maybe yung sales nila is affected sa pandemic. And manonotice nyo guys, mahaba yung pila sa ATM machine. Siguro dumating na yung sweldo. Guys, magpa-Angel's Burger naman kayo. And ito yung isa sa pinaka-favorite ko na spot dito sa SM Bacolod kasi overlooking doon sa dagat, overlooking Guimaras Strait, and then Pope John Paul Tower, and doon sa gilid guys is may kinukonstruct na Smile Residences, isa sa pinakabagong condominium dito sa Bacolod, owned of course by SMDC.
And meron din ditong branch ng Dairy Queen. It's an American ice cream parlor. And yung pinaka-favorite ko dyan guys is yung Blizzard na mango cheesecake. At nakita ko yung store na kinaiinisan ng mga lalaki kapag kasama nila yung mga jowa nila and yung mga asawa nila, Watsons. Dahil kasama ko yung girlfriend ko, U-turn muna tayo guys. And meron na naman ditong nagsarang store guys. So yung space na yan before is Bob's Cafe. So nagsarado sila and I think hindi naman for good, baka for renovation lang, who knows. Of course, hindi mawawala yung favorite ng mga kabataang Filipino, sa Jollibee bida ang saya. And meron din dito yung mga mahihilig sa Only Rice. Meg, rice pa di Meg. And bisitahin naman natin ng SM City Food Court. And as you can see guys, one seat apart yung tables and chairs. So parang set up lang sa exam guys. And yung area na to ngayon guys na dinadaanan ko is ito yung area ng mga electronics. So sunod-sunod yung mga electronic shop dito guys. And napaka-social and very elegant ng Samsung store dito sa SM City Bacolod guys. And dito yung main atrium or yung event center ng SM City Bacolod. So kapag may artista or pag may mga big events, dito ginaganap yun guys. So habang nagbablog ako guys, may nakita akong kaibigan. So gugulatin ko muna siya guys. Uy, TikTok kiris ka na, si mo. Pawal ko siya, gintong galaka to. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Buang yun. Sinapot mo? Zero. Din ka? Dire. Libot-libot. Libot ka na eh. Ika-vlog ko. Sige. Vlog ko lang ito. Hindi mo gito. Tipos. Dali lang gid. So isa yon sa mga close friend ko guys. So kahit naka-mask and naka-face shield pa siya, na-notice ko pa rin siya. Wala kang kawala sa akin. Libre mo ko mamaya ng lunch. So kung gusto niyo siyang makita guys, please also follow him sa kanyang TikTok account.
username at TotoBing. And ngayon, akyat naman tayo sa kanilang 3rd floor. So, dito sa 3rd floor guys, dito makikita yung beauty and wellness section as well as entertainment section kasi nandito yung SMX Convention Center and then yung mga arcade games like World of Fun. So, dito yon makikita guys. So, manonotice nyo guys, maraming mga empty spaces na wala nang mga nagre-rent. So, marami talagang mga businesses yung affected ng pandemic guys. And hope magbukas ulit sila soon kasi sobrang daming nawala ng trabaho and sobrang daming affected nitong pandemic guys. And isa sa pinaka-favorite ko na fast food guys is yung McDonald's kasi for 59 pesos, meron na akong masarap na meal. Yung chicken fillet, isa yun sa mga favorite ko guys. And of course, hindi mawawala yung tambayan ng mga coffee lover, Starbucks. Hope nag-enjoy kayo dito sa paglilibot natin sa SM City Bacolod. And sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.